Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag bigatyo amin nga sangapada papagayam. Manhigpot dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines, at di man nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kalito di pagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumabkablawak itirembag nga bigat kada kayamin nga sa pada. Hindi nga rin, padaran nyo nga rin, pagabsat ti pagkasalitaan ni pagayam tayong Adonis nga napaulwan ti anak, uwan no ti ina. Padaanan nyo. Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong Adonis iti napauluan iti ti anak wenno ti ina. Dear Manong Nemi, nakariingak Manong Nemi iti dayta nga bigat babaen manen iti sermon ken kasla Armalite nga panagnakngak ni Mama Manong Nemi. Bimangonak ket sinarapak ti ulok gabot na sakit ket nakita ni Mama. Ana sarapan ta ulom gabot na sakit, gabot ti hangover mo, gabot ta kastuan ni mo nin ti bartek mo dirabi. Inton ka Adonis anak, ngagbalbaliw ka. Inton ka saan ka ngagbaling nga konsumisyon ko, nga ina, magraman kini papang mo. Kaano aya ngagbalbaliw ka anak, anyat urumpe nga ramidik tapno denggenak nga inam, di ka kalimasyan kanyak nga mamang mo. Adu ket adu pay Manong Nemi, dagiti ingak-ngak ni Mama. Nga kasla, may kabesak pa hindi. Noan niya di kita. Tapa ulit-ulit. Kasla tayo kararag Manong Nemi nga maulit-ulit. Kasla o na anyawan namat kanyak Manong. Sumrek iti kanawan nga lapayag. Rumwar iti kanigid. Kaya nga sawin Manong Nemi sa anak nga nasiyat nga anak. Natanggan ti ulok nga anak. Tasaan nga dumdungeg, kadagit na kanak kanya. Ada ako niti college Manong. Ngayon, maulit-ulit sa anak nga makadayo. Tanang nga rod, imbes nga mapanak ang klase, barakada dito'y, barakada dita. Tigid di pagsikatak iti eskwela akit uren irregularak ni estudyante. Ngayon may saak Manong Nemi nga member iti team, ti college me, iti basketball team. Gabota, isot paglaingak Manong. No adda paglaglagak, adda mo't paglaingak.
nalaingak iti basketball manong. Nanaruna no 3-point shot. Juan, kastoon no kati kiss dagiti agbuy-buya. No kasta nga kumamkamat ti timi kita agsasaruno ti 3 points ko. Nasida ka kadagiti babae gapo idi kinalaing ko nga basketball. Ngayon di dalaan mo manong nemi na siyak ti buong ti ulo iti pamilya mi. Adonis tinagang ko kat may bagay ka nung agwapo ak iso na laeng ta. Nang model ti panunod ko kadagiti academic. Dito ti ka po na nauapay agsasadutak nga masumrek kadagiti klasik. Takasalawan sumrek manong naming nga adal wano leksyon. No anya ti lecture di professor. Manong naming ti korsok nga na business management. Nga dito ti ka po na nauapay nga dadda ti barakada. No awan ti ayam iti basketball. Adda kadagiti barakada. Adda kadagiti chicks nga kumamkamat kanyak. No makaaramak manong nemi no sa sinut kursonadak isut i-hotel ko ijay ngagpapasak iti ragsak kamang raman amang nanam iti nainlasagan nga ragsak kadag iti babay pagpintasan namanong awan ti masikuga ta di da nga ta ipalubos ang dagsikug kadag iti babay tamo da manong nemi nga sa anak nga seryoso nga dayta ti kapuna no apay nga sandang itulok ngagsikugda kayat dalang nga ramanan ti kinagwapo, kayat dalang nga ramanan manunemi ti kinalaing ko, tano kasano kano ti kalaing ko ti basketball, kastamit iti kalaing ko ag-dribble ka nag-shoot, no sex ti magsasaritaan. Sang-sangwan kun manong nemi ti pamigat, iti ta sangwanak ni mama. Nasiyat mat kadi ti panagisarita na. Tano sermonan na kabayatan ng mga anak. Bukkawak, talikodat, agwok outat. So nga na siya, para kisarita na kanya, kabayatan ng mga anak. Anak, maud-udi kan. Dagiti ka skolaan, di ka dinadwaram, iti high school ka, nag-graduar ta iti college. Di ka ka rin mabaing, naglaklakay kang adda iti college, iho. Ma, sa nga bali, nalaingak mo ti basketball. Naku man mabaling nga kurso ti basketball, agad iso. Di ka man mabaling nga sumrek to ti PBA. Ano ti amoy yun? Baka sumrek to ti PBA. Dan coach nga makakita kanya, di alain da. Kinuri man padaling ka ti basketball, no, ay susapo, awam met ti karir mo. Di kahit ko sa wana, agraduara ka, agdiploma ka, kahit agtrabaho ka to. Habi nga, sikalag kastoy kada kayo nga kakabsat. Kaya kayo man mama, ikumparadak manin ka di nasisingpet nga kakabsat ko. At ano nagbaling ko mga naloko di kakabsat mo. Sos, baka kayagat ko pa kayo nagpakamatay. Dua nga babae di kakabsat mo. Imbag na nasisingpet di kakabsat mo nga babae, nga professional da, at na pamilyada, nasiat pa ti pamilyada. Sika, inton ka ngagsingpet ka, anan to nga pagmanagan ti pamilya, no si kanto tag pamilya, anan to nga pangbiyak mo kadakwada. Abay, makiasawa ka nagpamilya at tinatay, tapno na sikat nga biyagan. Susapo, ya, pilosopo. Mamang mga anak, alalalalig pa sumurti mga anin. Ay, di kayo mabannog kaya? Nga niya. Mag-sermon kanyak, di kayo makadlaw. Nga oraan at aramidan nyo kat sumalaso. So nga rin nga salsalutsudag anak, inton ka ngagbalbaliw ka. Ay, apo, tanin ni papang mo, timang sango keng ka. Igaw-gawid kung tumatlang manin ni papang mo. Talayat-layatan na ka at padasin na disuwanak ni papa makita na hindi ka ubinga ka iso mabalin ngamit ang arod lumaban na ka labanam ti amam kitam ti kinadagas mong anak dangaran nagawin ni papa di aglisi at bumalasak mo na pagkita nga saan ay apo ya sa anak to nga sumardeng anak nga hagkarkarara ka na po Diyos, ngagbalbaliw ka to. Idaw-dawat ko na itang. Alawin ma, kat sabi ko patgan ni Apo Diyos, tigid daw yo.
Tikar ka ago. Uri siyak mat mama. Diyak mat kahit gusto ka biyag kukit. Apa nga rin nararamidan? No, di mo kayat. Naman nga rin mamagad. Diyak mat mayurot. Diyak mat maipasnek basa. Ket tilang ipaspas na ko ket no makilaban ti basketball. Siyak ti at kaaduan ti pontos. Siyak ti mga panghabak ti timi. Ano, at kursunada nga babae ka nga, ay susapo na. Tapos ti madiging kakasano na makalakat sa git mo. Tilad damat nga babae ti kanaig mo. Saan mo ta mama, pilyak mo ta. Nagprokosyon mo na sa ang pagdanagan nyo. Ayun na, yeah. Ano nga tano, at na babae nga mamagbalbaliw ka nga. Sino nga ta? Daw-dawat ko na ita. No anyaman ti pamuspusan ni Apo Diyos, agyaman na. No babae ti mamagbalbaliw ken ka. Kasla nagdilang anghel ni mama manong nemi iti daytang imbagana. Uri siya kahit kumat nagbalbaliw kahit apikit nga sa anin. Ngayong kasano ang mangrugi. Iti may sa nga aldaw manong nemi naawisak karigiti barkadak nga mapang kami agpipiknik manong. Ag-overnight kami di may isang beach resort manong nemi same rupa isumit la iso nga makita nga rupa ngayon at damay isang babae manong nemi nga kasla nakasulkan di dagiti matak. Hay kadwada ka ditoy? Uwan, kadwada. Ada anak mo kadagiti barkada? Ada. Ngayon sa mo kang barkada. Baka saan ka pa nangamam mo? Gurkat sa pulek. Dajayo. Dajay anak ko. Dajay anak ko. Itutudok ng maping saan isot kita. Mabisak tikit kita. Siyak na donis. Kinunak man ng nemi karinyawo. Injayak ti dakulap ko. Natainganan. Ngayon, nagpintas. Inawat na ti imak manong nemi ket nagkalamlamuyot ti dakulap na nakabarbara. Pinisil-pisil ko. Hey! Adonis, iho. Iho ko nagkabuta. Almost agkasadar kayo ti anak ko. Wano nakalabas siguro ti 2 to 3 years. Estudyante ka pa lang? Naggraduarak ko man o pas nang kutagbasa. So you are more than 20 years old. Hindi anak ko, 19 nan. Ininaw na siguro. Ito 2 o 3 nga taon. Kitsi ka. Manot taon mo. Bakit ako na? Nagmenopause kan? Oh, God. Ito klase nga sa lutsod mo. Noon ka pa nagmenopause, below 40 o below 45. Di mo pa yung mga tinagan mo. Taras kang kading yung bagak. Bagak tinagan ko kang nga siyak ni Adonis. Rumbeng lang yung bagak mo tinagan mo. Siyempre, agamamuta. Makiamamuak kang ka eh. Ha? Nagan mo? Uy, siya ni Emma. Sumadlaang nga napintas ka na Emma ka tayo matnagan mo. Gina mo tinagan ni anak ko. Gurka, hanga siyak, di anak ko, ti Rumbeng. Hanga siyak. Sika ti kayat ko eh. Gloko ka. Siyempre, ada anak ko, ada asawa. Nagsayangin. Muna na ako malaang nga nakamamukin ka. Tapos siya tinangasawakin ka. Ay, nakasutsut nila kayo dito, ha? Lala, atay mo na kung dito. Ipaknik di gito, pag-isunto. Di ka pa nagdigos? Walking. At dati ti beach resort. Nag-enjoy ka. Sika, ano't obra? Ipakpaknik di gito gamit tayo. Tamadamdam, ha? I-ready to na gito pang lunch tayo. Yeah?
Gabot na siya tinataingan nga kaduay dito di siya mabugar, tulungan ka langin. Ha, tulungan ka. Imabayakan ko naman ng nemi. Nagbanglo. Manong nemi adumatan da kiti babae nga nagpasag kanya nga nagpasagak nga sa anak ang nagbaling nga seryoso. Ngayon, sa bali na ito nga babae. Nakaw, agbabakatak ko na kumaang kasla manangik laing or kasla basit laing di diferensya tawan mi. Naglapsat, nagbiyag di matana, napudaw, no umisem, nakapudpudaw, nakaurugnos, dagiti ngipin na, dagiti bibig na, tipuon, tibarukong na, nagpagpakita, nawasnay, ti pamagina manong na minasipukal dagiti legs na. Hoy, sulkak dagiti matam, loko ka ngobing ha. Sana kong ngobing, may sa akong nabaro. Parawan akong dito tulungan ka. Hamong gamanti imak, nung makita tayo dito, kadwata dito, yung handir pa nagpagrup da. Nangrunat anak ko. Panagkunak. Awang pa asawang. Ada asawa ko. Isod ka po ng ada inak. Ada anak ko. Isong ada manong nemi kabot umarakan di kiti kakaduwami medyo imikayak ng madayo keng kuwana kini Emma. Idi manong nemi ta damok nga makita ti may saka dagiti umasasadag. Isu nga tada ito ti anak na. Wow! Nukusunod ka pintas ti ina. Kastamat ti anak. Hi! I'm Adonis. Siya ko ni Gina. I am Gina. Siya ti anak ni Emma. Na Emma ko na. Ay, yeah. Isa ti mamang ko. Tapi nga damo ka lang makita. Kaya kasano nga naitipong ka ti barkada. Dati ka barkada klasyon ni Anikin ni Beron. Nagkapuan. Mapita ka lang makita. Nagkapuwak sa di Davao. Davao? May nagbakasyon nito Ilocos. Pagkanda ka di Davao. Kadada dito Ilocos ni mamang mo. Nagsinada papaki ni mama. Separated ni Emma. Nagapa mo kayo ni mama? Yeah. Nagsasalita ko itahin. Nagkasan kapintas ni mamang mo, mas pwede kinapintas mo, Gina. Kinanak man ang name kinakbay ko. Uy, abe kakbay ka. Ang bilis mo naman. Amom, naalawat pa isa kay. Inistorya ka din dahil di barkadak o ken barkada may panggap kanya. O inistorya gabot sinaludsod ko ni Sinuka. Anat ko nada, nakalukloko ka. May sakang itay ti pamilyayo. Nakalukloko mo dito yung panang istorya. Adang etta ka doon, black sheep. Amo may pas ti agbasa, barkada lata ti obram. Naka-ado ka na chicks mo. Yung saan ka nagbaling na seryoso. Iso na lang tamagustok din magada. Nga niya, nagaling ka nag-shoot. Nakasano ka nung tikalaing mag-shoot itibula. Kasi kanong matikaadot pag-shoot ang tibulam. Magusto ak manong name iti ka na presko ni Gina. Naging kinatawa kami. Kat manipod mit idin manong name ididayta nga panagpipiknik mi. Jakun kayat Gina. Dito yun anak at siyempre dakam tagbagay.
Kalpasan ti Lance manong nemi nagkuyog kami kini Gina nga nagpapamyanan nga nagnagna nga nagpidot kadagiti shells. Gabot tayo iti nga beach resort manong nemi nga napanan mi napintas tada mabalim nga pagdigusan adamat mabalim mo pagpasyaran kadagiti coral reefs ada kadilyan na ada pay tayo akna. Magusto ak manong nemi akain in istorya. Gina? Yeah. So, nagbakasyon ka lang. Nalpasan di pa nagbasam. Nagsarder nga. So nga, ureg bayagag dito Ilocos. Awang problema. Kadi? Api nagsarder ka. Jack may konsente tagbasa. Kabati kasto nga napasamak di pamilya mi. Di pa nagsinada papakin ni mama. Dati-dati, from Ilocos, napangkam sa Mindanao. Tas sa iti business ni papa. Di makadagas, naloko ni papa, nag-chicks. Ano ya? Ano pa na kaya't napapangmukin ni mamangmukin nagpintas? Hungarod. Gagabuti kasi nga naramid ni papa, pinagpili-pili ni mama. No sinupilian na. No iso na, wano jay chicks na. Kaya't anat pinili ni papang mo? De chicks na. Ang sakit naman. Hungarod. Diyak man kiti mawalaw ni mama no nakisinan siyempre. Dapat lang makisina. Agbaling kumakorot ng martir. Nga makidin nalatagin ni papang mo. Idin to ta, adamat sa bali nga sasarong kara ni papang mo. Baka no, saan nakapagidin nga sangpetan ni mamang mo. Hindi nga ron. Sana mata na sangpetan. So nga, kasi dyan na masamak. Legal separation. Kaya rin makiasawa ita ni mamang mo, di libre. Madi alata, legal separation met. Annulment ay so. It's unfair. Ada kadandanan ni papang mo. Ilindo ta ni mamang mo, awan. Ano ko parang di mamang mo to'y? Mga opisina. Sumidlangas siya ti. Ket, nagbati ak sa jay, sidong ni papa. Takinay kayat ko ni papa. Ikaw naman. Agbaymesa ni mamang mo to'y, apit di kasi murot. Iji nga, Mindanao tinakairuamak eh. Isut ayan na kinibarkadak. Kaya dito ita, di adamat ng barkadam, dadakad to eh. Iso nga rin nga genjoy ak lagi dito eh. Baka diyakon mapanunod pa itig subli di Mindanao. Sabi ko nga, awan sublim sa diyay? Boyfriend? Awan? As of now, awan? Are you still virgin? Naklase na ito sa lutsod, Adonis. Eh, siyempre, ano na daan ka din ti boyfriend, eh, baka ada na pasamak yun. Well, it's natural. Disan kang virgin. Ada na experience mo. Abay, ada na kauna, din akong kayat. Still, kayat kalata. Gagawin na inlabag ka nga. I love you, Gina. Kinanak manong name kat inarakop ko. Hey, nakalalisto ka midlahon na eh. Ita lang ka makarik na iti kastoy. Ayaw mong kading agpaiso di kunada na talaga nga naluko ak. Diyak may pas nagtagbasa. Permiti hasta ni pa nagkonsumisyon ni mama kanya. Amang, dinoodin ka ba nagsalita mi ni mama? Kunanakit, adala ko mababae nga mamagbalbaliw kang kakunana. Kanagpeso. Agbalbaliwak. Gapo kayong kachina. Because I love you. Huy, umang no... Kastoy, di kinaalistok manong. Naraman ako na kinibibig ni Gina. Nakaim-imas manong. No itay damo kit ararapa-apek di kinibibig ni Emma. Ngamita,
Jakon pagan-ano dagiti bibig na. Gabot ad-adtoy, ti kasadar ko, manong nemi, nga anak na, nga nakaimimas, ken game na game, anong gabot amo na matanabalsan dagiti agik ko. Amo na matan manong nemi, nga balsan dagiti arakop ko. Nasipngatan kami iti dayta nga paset iti beach resort, manong nemi. At ako mapasamak kada kami, nga madamatan magbukbukaw kini Gina. Isu da ito ni Emma. Gina! Where are you, Gina? Hindi mamala. Ma! Don't worry. Sige, subli kami hindi ta. Siyempre, inuray na kami nga nakaasidag. Nagkapan nyo. Ay, naramid nyo. Ay, Ma'am Emma. Ma'am, tiawag ko kang gawan, no, tita? Tita, nabibidnas. Tita Emma, sorry. Nag-enjoy ka ngamin ka ni Gina nga nagpaamyanan kita. Naganasa mi, nagbidbidot ka na iti shells. Iti kasi nga oras, kanarabiyan kayo. Kanapi nga nagkibkibing kayo. Ma, agyaman na. Tapay. Gabuti pa ng bilit mo kanya kagbakasyon nito Ilocos. No, sa anak ko mang imay, nagbakasyon, hang ko manamamo ni Adonis. Kahit mo mga asawa. Itay lang nga nagamamo kayo, at dan nagkinawatan ti puso yo. Uy, ma, kasta talaga ni ayat. Sumken, oris na din no, iti anyaman na ka rito. I love Adonis, ma. Kadpatya kinapatpadag nakmet. Yes, tita. Ipatpatig ko ni Gina. Gapuking ko na, agbalbaliwakon. Ipas na ko nagbasa. Kahit ko ti makaredwar, kaninto nagredwara, kadagredwar mo tenisuna. Kahit ko nga, dakaminto tagasawa. Gaputi ipatpatig ko na yung unay ni Gina. Manong nemi awan tinapasamak kada kami ididay di nga rabi. Tasaan na kanik iti tsansa manong. Nagiinom kam kedi manong nemi siyempre gungundawayak ti panang corner ko kumaking kuwana. Damapang kami kada iti open cottage sa sadya ko mga yung saan na kanik iti kundaway. Manong napalabas na itang arabi kabigatan na ison ti panagawid mo. Gina? Tayo cellphone number mo, da kanya ko na yan. Go ahead. Or ito cellphone number mo. Kasi kapaot mo nito eh. Ha, nagkakawawid, aking kang Jack mauma. Em ko namat nga, ipas ng moto agbasan. Say, kirak na yung kabaylak pala ito kumamakam. Kada ito ng semester. Eh? Bisyak pala kada kita, okay? Ngayon nung maayos ko ito ni problema, sa kinanti pa nagbasak. Oray, no. Nagmalmalim tang paspasya, nag-enjoy, kuyogin ka, okay? Okay, maawatan ka, Adonis. Asikaswab nga rin studies mo, okay? Tapno, sayang. Maragsakan lagi, di na kinaganak kang ka, no, ipakita mo talaga ka pa nagbalbalyo mo. Ken oray siya, maragsakan ang lagi, di. No, talaga nga, agbalingkat nga matino. Guwapo ka na, nasingpet ka pa eh. Iso nga, sa nagbabawi nga nagbakasyon, gaputan na maamu ka. Ken, nariknak ti ayat ken ka. Ken, patsekmat nga patpatig na Adonis. Siraraksakak manong nemi nga nang ipadamag kani mama. Iti pa nakaamamukon ti babae nga mamagbalbaliw kanya. Really? Really, anak? Well, ma. Talagang saan angaw? Saan, ma? Ma, please, tulungan dak. Mag-isarita ka iti professor ko. Iti din ti eskwela. Tapno di kas nagat, malpas ko dati ng semestre. Kaya't nangasawin. Awan tinasken nga sublak pa yung subject ko.
Tapno agbalinakton nga regular third year college. Yeah. Dito man ti pagbagakeng kakit. Ano saan ko manakaya, dapat ipapang mo. Kaya maragsakan lagi din ipapag mo na may panagdag mo nga talaga nga sa balik na doon. Ay na, siyak nga tanti ka na ragsakan dito yung lobong. No, talaga nga agbalbaliw ka na nak. Hindi masulbar kung ti problema sak na niti panagbasak manong nini. Tinawag ako ni Gina. Hello, Gina? Hello, Adonis. Oh, okay ka na? Hanggang nga busy? Hanin. Oh, pagkitaan ta. Pagdaitan ta. Ano kaya mo akit umay ka dito balay? Balay? Yeah. Di balay ni mama. At nasulo na nga balay. Nakakaasim at nawang kanton. Na dumaday ka bagyan mito kad kaduha na daduwa nga kaanak kasinsin ko kaanakan ni mama nga mangkat kaduha keng kuanan. May ka dita. Okay. Ibaga kini mama nga gi-prepare. Dito ka nag-dinner. Naimas ti luto ni mama. Katsika. Kitag pasursuro kini mama atap no naimas to ti luto. Napanak nga rood manong nemi ngayon kasla kusilap ni Emma, ni Tita Emma. O peda ka. Tita, inawis nak ni Gina. Ano't panggip mo ita anak ko? Alo, yung tita mo, yung bagagmat kang ka, nalukuak dati. Ngayon kastoon tiragsak ni mama, hindi pa damag ko nga, nagdilang ang helisona. Ako na, sabi ko mata makasara kak iti babae nga mamagbalbaliw kanya. Kitag peso. Gabukin ni Gina na ornusan ti panagbasak. Gabukin ni Gina isunlaing ang tagbalin nga barkadak. Iwasa ko ti barkada. Ipas na ko nagbasak. Sabi ko mga rod, tasam mo nga pagangangawal lang tanak ko. No, saan tita? Pex man o. Ay, patpatig ko iso na. Abi nga rod, may didamo na kamagidagat sa bali para kinam kanya. Gayam, adaan ka di anak. Ngunawon ko mat anak mo, akit na mo kasi separated ka, akit talagang ituloy ko kung mangarim ka. Nga madamat anak, siyempre, kahit kumatla dyan anak, ang dyan na. Loko ka. Siyempre, napiminis mo na dyan anak, ang siyak. Loko. Sige nga rin pilat home. Kane, iso da dyan ni Gina. Manong nemi, kasla talag kapsat. Awan ti ibatam kadakwada numabalin manong. Iso ka pang panunutek ng tutuban. Anyat sa nga nangayatan, ti asawa na, nga ama ni Gina, dito nga Emma. Ada nga tanabangsit nga pasat na. Uno ugali nga tatmadi. Uno nakasarak ti asawa na ti upubing nga inalabasit ngem niya Gina. Ato ti kiti sa ludsud manong nemi nga sangko nga muta sungbatan. Agngata-ngataat. Manong nemi ni Metla Emma tinangidasar iti beer. Oh, pagkakait ko pala ubinom sakbay nga mangantayo. Ha? Yes, mami. Beer lucky dig. Oh. Okay, siya ko ti manglukat. This is for you. Gina? Oh, siya balat mo na nga inyawata, ha? Kito na, gabot si kati love ko. Apa, di mo love ni mama? I love her as my mama. May katugangan to be. Dito man ti para kang katita. Thank you. Oh, dasarang kayo ti pulutan. Naimas nato yung linuto. Kung nangarod ni Gina, naimas ka no, lutong. Kung nanda no, naimas ti luto ti babae, naimas matisuna ay tirabaw ti kama. Oy. What's your word? Hanggang di ka tibagbagan, isang wanan ti anak ko. Binabastos na ka. Okay lang ma, narumamakon ka na kita. So nga, ako nagimas ka peso na tiniluto ni mamang pulutan. Nakasag tatalo ka mga beer manon nemi idimangan kami. Kada ita nga beer manon nemi tang paimas kanyak nga nangan. Kanisot adadda nagparugso kanyak manong. Idi
Tagi del dalimanek ni Tita Emma. Rimwar kami met manong nemi kini Gina. Kini ti sango ti balay. Nangato met ti alad manong nemi. Maaramid bindi aging narako. Maaramid mi manong nemi iti aging nagek. Iti mismong hardin. Napintas na ito yung hardin ni mamang mo. Kamo, nung napintas ti may isang tao, napintas amin ba tapagyanan na. Hangi itulok ni mama. Nga mabaybayaan natin yung hardin. Kasla talad na iti tenga. Iti hardin ti Eden. Siyak ni Adan kat sika ni Eva. Kasano ko ma. Nakabado tamet. Ilinto dadaadan ka ni Eva kat awan na kawesda. Di aguyos ta. Di kate konti t-shirt ko. Uy, ano tarantam, ha? No. Adonis, nagloko ka na. Ipakitan ti kinamacho, ha? Kahit kumat nga ipakitan, ipintas, disukog, ti barokong mo. Si Kaman, baka madagtaan na ta ni mama dito, eh. Api ka dito kumakardin. Inati ka na. Urayin ta ka, makaturog ni mama. Sa tanto sumre ka ti silit ko. Amom, mailiwak met. Gapot tas iti imbaga ken ka, gada experience ko. Kit kailiw ko met. Siya nga tandi kararagsakan nga babae. No si katika sex ko Adonis. Maturog kan mama. Saan sa akin di unay ngumininom ni Tita Emma manong nemi gabota. Napanmetlatan simbre kiti silid na makaturog ako, makamukailatan ha, Gina. Kunana. Simbre kami matan manong nemi iti silid ni Gina kat dito'y manong. Nga nagpapas kami ti ragsak. Inpahay ni Gina ti amin-amin na. Katusto. Nga dan experience na. Madlaw karig iti arakop ken agek na. Ken talagang sana ka narigatan nga simrek iti langit. Nagpatnag kami manong. Naturog kam lang sumagmanong nga oras. Karidik, kabigatan na manong nemi naamuan siyempre. Ni Tita Emma nga imyanak. Imyan ka? Hindi akong binagawid, mama. Nga bata, ninayunan mit ininumi, nabartek natin. Kita na't inaramid yo? Ha? Ma, it's natural. Lagay na yan kami. Sasapo ya. Kadagitoin, ma. Gastoy na talaga di ba paspasamak? Kada kami nagtutubo. Adonis, tita, diyak kayat nga baybay amtas, anak ko. Diyak tupulos aramidan ti bang baybay aking kuwana tita, ikarik. Gapo keng kuwana agbalbaliwat. Alangar na siya at ngarosta. Ngayon din yung kanayunan ti kastoy. Hanyong to nalulitin. Di mo, ito apay, nagmayat. Gada kay ma, di kay mailiw. Oh, talaga magbaga makasta. It's unfair ngamin, tita. Ano na kahit mo sawan? Ada ka dandan ti asawa yo. Da kayo awan. Ada mat karbigan yung agragsak. Soy! Didak isurong agbasol. Agbasbasol ti asawak. Kadyak kayat at tuladin suna. Di ba yam? May sabadan to iti impyerno. Uwain manong nemi kasta iti pagrasrasunan ni Tita Emma. Ang tulong orte nagbasa manong nemi katadarig iti kundawi siyempre nag-date kami kaniya Gina. Alpasan manong nemi ati pa nagkabasak summer data manong nemi kang kanayin ko ang nagkuykuyog kasulok ang nagpiknik. Ngayon bigla manong nemi nga nakigtutak. Ana? Ti kunat, agsubli akon sa di Mindanao. Nabayag ako nito'y. Naumakat to yan?
Naumakan kanya? Sweetheart? Si Kabet ang nga nauma. Nabayagan nga naglaps ti pa nagbakasyon ko dito yung pakadak ni Papa. Nagpapaw yung order ni Papa. Ngayon baga na nga napatpategan ni Mama ngayon itisuna. Api nga mapanggapayla sa Mindanao kat adamat kadwa ni Papang mo. Panawang nga ni Mamang mo. Adamat di dito ka nakak. Kanada ka man. Ngumangkit-kita kang kuha na. Ano kahit mo sawan? Kat siyempre, di pasarimat sarong karam ni Mama, kumusta emisuna? Kas ina, tika inayat mo. Ay, may kawak lagi di kawan mo. O nga ba, nagsubiak manin. Kasunod ka bayag na? Depende. Numailiwak tumanin ka, di biglak do lahat ng adda. Huh? Basta, pag gusto lang ni Papa, mailiw ka no kanya, kasi kang gawin palang di Mindanao. Uling 2 to 3 weeks, 3 months. Kapag kasundo. Ito kas kasano lang, baka 1 week ko lang. Basta inak. Sige. Palubusan ka. Magsublikan to ha. Ken nakasagana ka latang agsumpat ka dikiti tawag ko ken ka. Ken nag-video call ti kahit ko. Masapol lang video call. Tapno makita ka nga mismo. Don't worry, Adonis. Sublianan kanto. Saan nga napukaw ti komunikasyon mi manong nemi? Kadidi ito ka naglulukat manin ti klase. Naamuak kang kuhana. Nga ituloy na matlang ti agbasa. Anya? Kasano nga nagsubli ka dito eh? Hindi ito no semester break. Wano umayak biit. Magastos anak. Halanganin. Ito no semester break. I promise. Talaga? Namnamayag lakit ka na gito yun. Basta ipas nagbudagbasa, sweetheart. Kasta akmet. Okay? O sige. Gapukin ka. Ipas nagbudagbasa. Gabot na sikat inspirasyon ko. Sikat igapunan o ape nga. Diretso akon. Nagbalbaliw akon. Ngakasta ko rin tinagsag na papakin ni Mama. Siyempre, kinaglikapsat ko. Yung saan ko nga nauray suna manong naming at bakasyon iti semestral break. Aging ka manong naming at imawag isuna kit kinunana. Adonis, I'm so sorry. Yung baka saan akong ngumedita. Gabatad dan sa baling ipatpateg ko dito eh. Hanya! Saan ka gagangawa kasta, Gina? Saan ka gagangawa kasta? Kahit mo ka din agsubli at ti kinalukok. Nakit awang bibiyang ko na biyag mo dayta. Kadapi ko magsubli ti kinalukok. Ituloy mo tagsisimpeta na. Yan tanging ada na itulong ko ken ka. Nga napagsingsingpet ka kabukan niya. Nisikat na nagbalbaliw ka niya. Nga limantag ti turong ti biyag ko kapukin ka. Ngayon kapag ti kasto nga, ibagam ngagsinatan. Agsubliak man ang ti kinalokok. Kapag ta si ka nga ron, tinapatag kanyak. Kararamidig tayo do'y kapukin ka. Sa itay ibagam nga sanggang nagsubli dito'y, nga dan sa paling nga patpatag mo, hindi kahit mong asawain. Tinasakit manong nemi, diyang matan makunta. Tinawagak dati abarkadak manong nemi kat imay damit. Kat ne, kat katawaan dak manong taarak mat manin tisang sangwat. Adonis, my friend, konak pala no talagang diretson ti pannagnam. Ta imi kay kan kada kami nga barkadam. Itata, tinawagan na kami, ita uminom ka. Ha? Kaya mo nagsubli? Agor talaga ka din. Tanggayan tak. Dapat na problema.
Ano sa problema? Babae, tinang magsingpet kanyak. Babae matlang. Di magsubli, di kinaloko. Sos, Maria, hindi ka story ito ba ti panagkonsumisyon ni mamang mo? Tani? Agloko ko mat manin. Harak mat manin ti sang-sanguan. Kahit mo manin ti mabartay. Kahit mo manin ti manggulo. Buta na sakit. Naramit tayo dyan nga. Gina. Napimpitas na kumano saanan nga nagpakpakita kanya. Napimpitas na kumano saan kami nga nagamam mo. Napimpitas na kumano saan kami nga nagkarelasyon. Napimpitas na kumano saan ko nga inayat. Gaputan na sakit. Imagine, ipatpatig ko. Kalpasan na, ibaga na nga dan sa baling ipatpatig na sa Mindanao. Nunas ka na mapanak sa Mindanao, kataramidag tapno. Itaray ko na nga mabay, sangpat ko dito Luzon. Partner, lalakit kinataom, sikat agkamat ka rin babae. Ikaw pa, nga babae at agkamat kang ka, sikamat na ti kumamat ti babae. Nakaw, adonis saya. Susapo, kasado sa sinulayangan da dyan nga Gina, tapno sagaba ka, tapno agbarbartek ka gabukeng guwana. Eh, din doon nakalalis to ti panagtawag mo ti babae no kayat mo. Kayat mo? Iyalan na ka ti babae, ori ba no? Yung Gina ti kayat ko. Ni Gina ti nakariknang ti ayat. Eh, masamat nga, saan nakabat nga ipatpatig? Mahandak. Malubusan dak lang uminom. No, jak to kayan. Daka ito ti baka mo ngay mangyawit kanya. Jak na pupuutan manong nemi no kasano nga nakadano nak dito'y balay. Ngay di makariingak manong nemi sa sarapait manan ti ulok. Ay, nakariing ka na nak. Ay, Diyos ko, ya. Adonis, anak, anya maninda ito. Anya maninda ito, anak ko. Ma, pasensya kayo. Narugyam lang aro din tinagbalbali. Wapi sinubliam tinagbartek. Ala, nabartek kay dirabi sa buntun ngululitan pangasim. Gabo ito na dyan nga Gina, mama. Anya, yung klase na dyan nga babae na. Iyon oray ko, ini padang among ka na niya. Kada kami kinipapang mo. Iso tinakarik na kiti ayat, mama. Kad na mati akmat ng patpatig na. Namin adunan ngayon pa ay ti amin na kanya. Nagsublikat yung Mindanao. Yung karina nga, apagbiitlain. Intuloy na't nagbasa. Pagkamumlaing ta, ibaga nang agsina kami, kapot na nakasara ka sa baling malalaking ipatpatig na sadyay. Saan nga tinungpal ti karina kanyang mama? Iso nga dahit at nasakit. Nasakit. No kakaiso na pa yung kakaiso na nga nakasara ka kung ti babae nga nang magbalbaliw ka nakariknak ti ayat ka na mati akipatpatig na. Isupit ni mga ramid kanyak ti kastoy. Apay mama, apay. Tisungbat na neta anak. Alaga nga saan nga ta kayo tinay kari dyan nga Gina. Adda sa bali nga babae nga naikari para kayo. Tarami naman anak. Ituloy mo itlayang ti agbalbaliw. Kalpasan na nga semester break. Ituloy mo itlayang tagbasa. May santupay nga tawa nagretworkan. Pabayang pala di babae, di mo pa ilikas kaso ida. Tatatiyampo na deta ina. Anak, please. Ma, sige ma. Diyak pakadanagan. Di mo subsublihan na maminsan ka lang agbartek Diyan lang nga guntahoy nga impiksan sakit dinaka mo ito nga babae wan. Tsaka mo, Jesus anak, agkari ka kuma. Tamangan mat na di mo man amo ng tiruangan ti eskwela, kalpasan ti amin. Sakbay manong name di pa nag-enroll para ti second sem. Sinapol ko ti cellphone number ni Tita Emma. Dahito
nga naala kini. Imsang ko pa nga inawagan. Damok pa ilang awagan. Kabato talaga nga sangkon nga makontak pa manong na ni Gina. Nagring. Hello? Tita? Sino ito Ni Adonis. Adonis. Anat na pasamak. Amoy ka na pasamak, tita. Kaya mo ka saan nga makapagbakasyon Ni Gina, gabot ay tultuloy ng sadyay, panagbasa na. Ingka rin na kanya kagbakasyon ita na semester break. Saan ko kanon nga mauray? Gabot at ako nun sa bali nga lalaking ipatpatig na sadyay. Oh my God. Ano da ito yung inaramin ti anak ko? Sa lawaso ti anak mo. Alilaw, ulbud, walang kantis. Agor ka, matakas na at nagsasaom ti anak ko. Sorry no. Naipagkakmandikas dyan, tita. It's okay. No matawagag kumamit isuna. Ong tak ko ba? Diyak matawagan. Ores siya. Diyak matawagan. Alabarbaring no, isundo tumawag kanya, kaya mamok, di ba nga cellphone number na, kaya ti Facebook account na, itid kundukin ka, tapos no makapagsalita kayo. Hindi ko mapilang tinumping ang pagsalitaan mi. Adonis, nukas pagarigan man talagang asanga na kayo nagkagasat iti anak ko. Isa mo ko masubsublian ti kinalukom. Itultuloy mo at panagbalbali mo. Okay? Yung nasakit para kanyak, tinaramid na. Amok, talagang nasakit. Kas kanya. Aging kakarag ito, marikarig nakpalan sakit. Tinaramid ti asawa. Nasakit. No di ipatpatig mo, ket sana kan ng ipatpatig. Taampay tita, ipatpatig yung kadipay lang ta asawa yo. Ipatig yung kadit kasken ko na. Sige tita, sorry ta pa nakadisturbo. Karik ha. Mamaling nga titi, umay pumasyarira. Apin nga umay ka pumasyarito May iliwak nga rin kita imas nga luto mi. No kaili mo nagit luto ka kita. Di umay kan to magipangarabi. Nagpeso tita? Tita, thank you. Mabanin to tagbalon? Umay ka makipangan pagkatapos agbalon ka. Agbalon ti mainom. Sige. Ano kahit munto nga ginumta? Didanggayan ka. Tabarbareng no, may liwliwag mo tinaramid ti anak ko kain ka. Ha? Barbareng no, tikas diyang inarabin na kain ka kita. Siya akong ti mangagas. No, siya akong ti mangigapgapuam. No, samun nga kagura ti anak ko. Manong nami nang itugot ak ngaron ti beer. Nakaadok ti nang itugot. Wow! Nagkadulot rin. Di saan tamat nga ibus yan. Tita, no? Tita maibus. Sige nga ron. Ay, no, kahit mong panginuman. Ita hardin, o nati oneglatan. Dito na ta oneg. Kaya natin man naimas nga lutong nga pulutan. O sige, sumat ka tilinuto. Manong nami imun una nga nabartek ni Tita Emma. Tagsangit mati. Di mula mo, Adonis, no kasano, ti pa nagsagabak, tikas di nga naramid. Ni Delphine nga inayat ko itinapudno, yung saan nga nagbaring nga napudno kanya. Nagpadpada to tigasat, tita. Ana? Nagpadpada to tigasat. Pagpagpunaam. Ipatpatig ko man di Gina.
Ngayon kasi naman tinaramid na. At damatan sa baling ipatpating na. Di ba? Ang padpada at tigasa. Uwan, nga trumbeng laeng datatirumbeng ginom. Datatirumbeng mangiliw-liwang tinagbaling nga gasat ta. Kabayatan na matmatak manong nami tiina. Kalpasan nga inchina nak ti anak. Kas irida mo idi nga panagkita kini Emma manong. Nakalablabsat. Siya ka nang pupuutan nga nasitgan nga nagtukawa ka mismo iti abay na. Gabotag sang sangit. Tita, tama na. Saan ka nagsangit akasta? Ha? Lipate mo ti asawa mo. Saan nga rubeng nga sangitan ti kaskeng kuwana. Kat lipatag matan ti anak mo. Mga nanok kumapila na dyan nga anak. Ito tadamat dito na pindas nga ina. Di ba? Anak ako na. I love you, Emma. Hoy! Hello! Di na araw ba nakasta? Adonis, wag! Di na sulisugan ka patalis to. Ang masulisog. Kapag sa una manong nimi din nagsulisugan ka patalis to. Ang masulisog kapag isumat nga inamalakon di kiti lips na. Nga pangyariga kang kuana manong nimi kat mawaw. Pwede kabayagan manong nimi nga awan siguron tinangagek kadagiti bibig na nga nakalap nga imas nga bibig. Iso nga kunak nga mawaw. Ken kaputa na kainumak meten manong. Ken talaga nga sa bahay ti panagkita kang kuana. Ta talaga nga nalapsat. No jak kumanam amo ni Gina ket ni Emma edi tinaamok ni muna. Talagang iso kuma manong nimi talaga dito yung inayat ko. Ura arig ng inak. Ngayon makaimimas dagiti bibig na. Ididamo ket dinakayat nga balsen manong naming ibdig iti agak kung ngem kapot tamawaw. Nalalayang payan ngem iti siyak manong. Ta ison tinangguyod kanyak nga simbrek kami iti siled na. Nga isupente mo na nga nanguksot kadagiti arwaten na. Sa isupente ng tulong kanyak tapno alistuak nga may kat dagiti kawes ko. Isupayan manong nemiti imuna nga nang romansa kanyak. Isupayan manong nemiti imuna nga nangan. Aging ka nga nangan kami nga duwa. Uwain manong nemi kapot ti spirito ti arak ken kapot ti sakit nga imparik na kanyak ni Gina. Kaslaad da bales nga raramidek ti kastoy kahit ko lang mabales ni Gina ti kasdiyang naramid na. Nga ti ina na ti pagibalbalsak. Ngayon di agangay manong nemi sa anin nga panagibales ti marikrik na. Gapot kasla na nalaingan ti ina ngem ti anak manong. Kasla na nagbali na nga naimimas ti ina ngem ti anak manong nemi. Huwin, haging ka manong nemi. Na naitayok kami ket gapo iti bannog ken paksoy mi manong nakaturog kami. Hindi makariingat awanin ni Emma iti siyambay ko. Bibangonak, aldaw gayam man. Inalak na kita arawatek manong tasanggo gayam na isubli. Rimuarag iti silid at isuna iti kusina. Emma, tita ko naman. Abe nga awagan ka pa ilati tita. Noon niya man tinapasamak ka na tayo drabi. Ibilang talay nga nalas ka tagtagay. Saan nga rumbeng atonis? Sino nga ti rumbeng? Da kami kay ni Gina? Iti anak mo? Nga saan nakamata na kaya? Da kayo iti asawam? Nga saan nakamata na kaya? Saan ka di ka ti rumbeng at tagpimpinateng? Tay patpatek na. I love you, Emma. Ni Gina at pagkitkitaan kanyak. No. Nung malagip mo,
Sikat imo na nga naman mo. Or itudtudum idi ni Gina. Ngem sikat kit kita. Gabot na sikat imo na nga nakinlabak. Iso na lang ta. Idi makitak mati ni Gina. Imbawing kontirik na kang kuana. Ta isong orti anak. Ububing. Ngem kapotawanin ni Gina. Nagsublimat lang di dati. Nadamo pa na kahit kuhin ka. Are you crazy? Harig na inanak. Anya ti sawan na giti tao. Anya ti sawan na dagiti naganak ka. Bayam ti sawan na giti tao kinaganak kanya. Basta sika. Ketsiya. I love you, Emma. Amok nga damit ayat amarik ng kanya. Tanuawan ko saan mo ko maintulok nga nasulisog ka. Hindi pala damo nga dan managayat mo kanya, di ba? Nga nasakit tinakin mo, hindi imbawing ko, tirik na iti anak mo. Saan mo ko maparigatan, di ba, Kim? Adamat kalintagam nga gragsak. Agim adun saan nga rumbe na siyak, sika, gabutit sika, tibat patig ko. Naalukoy kumitlaing manong. Naging ka na ulit, iti pa nagkanaing. Kalpasan na, Adonis, diyak kayat, di maulit na masaktan. Kaapay ko ma. Amangan no, makakita kan to, iti kataib mo, kat may sukat na to. Akas iti inaramid, ti asawag, nga ububing ngam siya, naging sukatan na kanya. Kas naman tinaramid kang ka ni Gina, no makakita kan to mati sa bali, baka malipatan na. Ipanagteng ko ka. Saan ito mapasamang na ito? Basta ipatpatag ka, kinipatpatag namin. Uri adyan sa huwan na kiti tao. Kasta o nga ron tinagsak da papake ni mama, manong nemi, idintuloy kumitlayang itinagbasa, nga saan akon nga nakibarkada. Itultuloy mo kumarot iho, uri awanin de dyan Gina, kita, makapag-graduar ka. Ay na, ti amok ka talagang subyang manin, ti kinalukom. Ma, adan kasukat ni Gina. Yeah? Oh, very good. Kastat ko na, kastat lalaki. Pag-ananom kumapay lang dyan ang babae, nga di nakampatin kayat, or itanal pasambatin, di ba? Nang imbawin mo nga dagos ito sa bali. Di iso. Halakit, impagmanta na panurot mo lang, tinangibaw iti sa bali, anak, nga di ka manin nakibarakada. Ang masino? Nasino tinangisukatam kini Gina? Isot na ikari para kanya. Nasino? Ni Emma. Sino ti Emma? Mabaling ka ti iyam amumto kada kami kini papang mo. Banyo mama. Iyam amumto kada kayo. No di mo man inyam among kada kami kini Gina. Ni Gina ini masapog nga itan, iyam among kada kami, ti kasukat na, ngagnakan ti Emma. Masansan manong nemi nga agawidak iti balay sidong ni Emma. Tanong ko, tawagan nak ni mama, saan ito mo, kunana. Adak dito'y man, di sidong ni Emma. Ako pagdanagan nyo. Lagit na siya at anak, no, dita, ayam mo. Kaya pa nagdandan na kayon? Arig na kasta mama. May susapo ya. Pas na kumapil at agbasa Awan ma, akong pagdanagan nyo, agreduarat. Naging ka ako na kanyak ni Emma. Adonis. Yes, sweetheart. Ano problema? Ano problema? Ano problema ko nang pagkatapos katawa ka? Si Kamapel ay tada problema ng katawa. Nga maragsakan na. Ang galing mo. Abay. Agadi pa lang ni Gina. What?
Kung nagtupay nga mingket, di gamat pa nagmenopause, kundi gamat nagpalaygit. Yes! Hindi akong problema. Ang damat la anak ta, mag-agadi pa eh. Di problema ita. Tiyan niya, no ano, sawan na kini tao. Oh, babayam na kini tao. Age doesn't matter. Tinapatek, pinatig ta. Tinaikarikat si kakensyak. Di ba? Kahit kan ngayon mamuha na papagin ni mama. Diyan kahit mabaina. Nakumot ka ba mo? Gina. Ay, Gina. Emma ko na ko. Loko ka, diyan pala anak ko ti malaglagay mo. No, nagbakilak lang. Emma, para kanya. Kadagkatayb ta. Para kanya. Kat nakaububing nga amang tilangam ng ti edad mo. Aman. Tama ti pagbagahan na ito ni pag-inanak. Yung nakasaksakit no apeng insukat nagpailayag ti asawa. So siguro na yung planeta. Ganda kayo tinag-asawa. Ngam gaputa sa ganda kayo na karingag. Binulig iti kataktak no na itutong palbihan. So nga kasi dyan na pasamat. Tapno ang sabat ti dalanta. Kitam, imuno na pa nga nanubiak di anak. Ngam si kamad gayam nga ina itutong palko. Gusto nga sana kang babawi nga magkiasawa ti kaskeng kaswidayan. Naamuan day di Mindanao nga dan relasyon mi manunemi kani Emma. Emay ni Gina. Pinagsawsawan nakit din. Sana bagatag babakit. Emay pa iti asawa namanong. Tamong idi akit, tamang gulong saan. Annulment nga dagos manon nemi din singasing na. Sige, kung nga dagos manon nemi, siyempre ni Emma. Kinawamat ti problema kada papakin ni mama manong nemi naman pa'y ubing basit ni Emma ngem iti suda. Ngem tilangan ni Emma nga talagang aslasaan nga bumakin. Talaga nakalaplapsat manong. Aglalalo iti adan relasyon mi. Guy-guyudik nga pababa, tapno saan nga bumakit. Nakapagturpusak manong nemi, ket kalpasan deta na probranan ti annulment ti kasarda, iti asawa na, ket syempre, da kami tinagkasar, agsipot na talaga nga da kami tinaikari. Kaya ba ta? Dakilin ti anak mi manong. Dedi nga panagkasarbi nga talon titawen ni Adonis Jr. Napagkasatan kampay ti duwa nga anak manunemi kunak sakbay nga nag-menopause gabot duwa nga anak kunamin gabot akambal. Duwa nga babae manong. Opo nakaragraksak kami. Awanin ti sa pulin mo pa gini Apo Diyos manong. Naman pa'y naladaw kami nga nagam-ammo kini Emma nga da kami ting karin ni Apo Diyos nga kagasat itong palbiag. Ngayon sagutan na kami ti talong anak sakbay nga nagmenopause ti asawa. Ni Junior ken duwa nga anghel da Angelica ken ni Angela dagiti kambal nga anak mi. Nadamatan pamilya manong name ni Gina. Nga madada sa Mindanao manong. Nabayagin saan tapi masyar di Luzon. Communication lang, cellphone, di tatanawagan mi. Tapasan tumawag ni Gina iti inana. Pasarinta kami magtagsarita. Saan ka no naragsak iti sidong ti asawa na ita? Kapag babae ka no ti asawa na. Alakit, dagasak mo ko na ka. Tanong ka kumati nagbaling asawa, di nasayat ko ma. Nganda kami metkin ni mamang mo tinekari. Ti anak, kuwan na ti ina. Ti ina, manong nemi, tinagtungpalak. Gapot isu, tinekari. Inawanin sa pulik pa, manong nemi, no saan nga tingin kang kanayon nga panangidaw-dawat, nga sapay kuma, tagtultuloy interagsak mi iti asawa. Kadagtultuloy kuma, iti pusaksak na nata, nga dinto ang kupas. Nga more nga tagkupas ton, iti pusaksak na. Kadagkubukam ton nga dua, nilaing patay, iti mabalin namang magsina kada kami. Agaman naklaunay, manong naimi, ti anos mo, nangurnos, kalpasan na kinak-insenda, ito detalye, ti pagkasalita, kaya tagyaman naklaunay, ti laing mo nga nangibasa,
Kat sapay kumatad damat na ibatik nga liwliwa, kada kita'y pandak nga nagmeg ka nagbuya, more power to your program. Ito nga yaman nga pagaya mo, Adonis.